So ito yung YTX na i-restore natin. Ito yung before. Ayan, yung YTX na to. Ito, luma na yung side mirror. May sira na tong clutch. Ditali na. Ayan, ditali na yung mga sa wirings. Medyo luma na tong headlight. Ito, sira na din nauga na. Ayan, kupas na rin to. Yung speedometer, wala na. Ayan. So, i-restore natin tong motor na to. And siguro mga ilang araw bago natin ma-restore. Ito, kupas na masyado. Itong handle, siguro dapat palitan na rin natin to kasi masyadong luma na din. Ayan. Luma na din yung upuan. Sira na, naangat-angat na. I-restore natin to motor na to. Tingnan nyo. In 5, 4, 3, 2, 1, go. So, ito na yung ni-restore natin. Tingnan natin. So, yung side mirror, palit na. Yung handle, mahaba na. Ayan. Bago na rin tong ating preno, na handlebar, na handle. Yung signal light natin, bullet type na siya. Eto, nabera na natin. Palit ng tambutso. Tinanggal na natin yung tapakan. Ayan, makinis na. O yun, binalta na natin ng tail light, palit na. Bullet type pa rin dito sa signal light. Upuan, palit na. This is Yamaha YTX 125. Yes sir.